Good morning. Lagay kami ng alambre. Ito sa Luna. Kabit namin sa Commonwealth. Commonwealth to master, no? Yes, sir. Yan. May kompa tayo dyan. Pati wallet. Ikaw pa mawalan. Mawalan lang sa tayo digong, ikaw hindi. Super pandemic ang inabot natin. Ito ka ng gilid. Wala ng gilid, bakit wala? Wala yan. Oo, sigurado. Ito na, umpisa na ng kabit ng alambre. Tusok ng Sano. Sikat ka ngayon, Sano. Ibay. Kapag narsil yun. No, pinuntahan niya. Bakit daw, sabi ni Mike? Ano pala yung motor eh. Baka tulog. Nanalo daw yung dalawang manok nung kahapon eh. Kaya pala, di na magpakahirap yun. Wala na. Pasok yun. Papasok yun, ganyan yun. Oo, yan pasok yun. Manalo pala eh. Ayun. Lasing. Dalawang manok doon nanalo kahapon doon eh. Dalawang manok. Parang naman kasi higit na yan ah. Isa kanya to eh. Ay, sa kanya yan? Oo. Huwag na, huwag mo yan dito. Harap yan. Double pito yan. Si Director Pigsot. Parang naman. Ay, salamat. Buti nga, hindi na. Bakit salamat? Umulan ba? Ulak kanina nga. Talaga, parang bumubuhos eh. Wala yung dago mo. Mander! Ito ginagawa namin. Pasok kami sa isang araw. Pasok namin isang araw. Sama-sahot.
kang extra siguro, pre. Ha? Wala naman kang extra. Puro biga na eh. Tayo. Ano kuha dyan kung kuha pa? Extra, ano na lang mga extra. Puro na bida. Ano yung mga sarang Wala kaya, isa magtali, isa magkat, lima. Ano yung mo doon amo mo? Bahala kayo. Ay na, kung mga extra tulong. Walong kunin mo extra. Anin tayo, 14. Kaya yan, kaya mukat. Tagalan na to, ano na lang yung ano, 70 by 50. Oo, yung 5 pala. Okay, dito na kami sa Ano pa sa expressway. abot ka ng 90. Punta na kami na Kailan Commonwealth natin drill eh. site. Bintay City na yata. Oo, Bintay City. Yung mga public school, may financing malawan. Kasi ang silip ko, Ito, kapatid namin. pag-asa lang dito, bagong buhay. Bagong pagpatas. Wala na. Tama naman yun. Pag may katapos yung anak dalawa, Ahon yun. baka makakaiwas ang mga illegal natin sa to. Kung iba ang buhay. Dito na kami sa Commonwealth site. Tatanggal muna kami sa tarpaulin na aming papalitan. Ito ngayon. Tanggal lang ito. Ganito tinatali namin ang luna na aming papalitan. Ayan mga Spider-Man. Gay area! Yay! Okay.
Okay, Arya! Ito, pababa na. Ito na namin. Ito na namin yung aming bago ipapalit na tarpaulin. Yung aming luna na ipapalit bago. Lalaglag na namin to. Ayan ang aming Spider-Man. Oh. Kaway ka, kaway! Ito yung tarpaulin na aming pinalitan, tatali na namin yung pagibira. Ayan. Alam ko siya. Pinatali namin siya sa pagibira. Ayan. Ito po yun. Yan. Alambre. Tatali po yung kami. Kasama ko ang katulong. Jollibee pala. Jollibee. Okay, tapos na yung kinabit namin Jollibee. Ang size dito, ano to master? 40-60 no? Jollibee. Nagkabit dito, 7 tao lang. Oh, bakit ganyan yan? 160 lang yan. Dating 11 ka tao, ngayon 7 na lang ang nagkabit. Oh, Himalaya, 60 lang pala yan eh. Bangga na yan doon sa pagpa. Batila yun, banggaan na. 60 lang pala yan eh. Parang dati na. At least nakabit na. Okay na yan? Oo. Okay lang, basta at least nakabit na. Kaya lang, tipid nga naman. Kita na si Brian. Mamaya yung harapan naman, kukunan kong front. Yan yung muna. Bago aming pinag. Sinabi ko, labo. Ang aming electrician si Emilio Misterio nag-ano ng spotlight. Kailangan pa timbangin. Okay, pauwi na kami. Punta pa kami sa isang site sa ba yun? Cubao Cubao area. Durog ang baka ba eh. Puro yung baka. Wala nang baka, no? Madurog. Yan pa na. Madurog yung baka. Naubos yung baka. Kaya dandasin nyo, baboy naman. Pasalamat nga dito. Meron eh. Baka pa lang nabuwan. Okay.
babayo. Di mo makita kung sa what? Yun ba, yung risk ba, tubig. Ayun pa. Pag tumaba yung mga bunga ng... Ha? Yan na lang. Pag tumaba yung mga bunga ni Kwan dyan, mangga ha? Nakareserba na sa patsi yan. Tabis pa naman ito.